Di. Hindi makaya. Kawawa naman ako. Hindi ko ito maano. Tingnan natin. Ganituin natin. Gitikin natin. Ano na, gold na rin, gold? Gold. Na gold sulod na? Mayroon. Ah, ay, dano yung nagbalay? Hindi. Diretso ko ito sa pawn shop. Kahit sinaniba na ako ni Hook, hindi pa rin nga. Ano? Di pa makaya. Kayanin mo. Yan na kayo, dahil na araw na yung gold. Gamay ka orasyon. Ano, insilit. Hindi talaga kabuka. Dili, hindi, yung kaya, dili. Nandiyan ang trisyon sa lalim eh. Hindi na tayo magtatrabaho sana kapag nakuha natin yung trisyon. Mayroon pa dito. Sa likod. Mayroon pa. Kaya. Tingnan natin. Saan ba itong kaya niya? Ay, dito pala. Yan dito. O na. Ginhawa, aglaom. Asa na yung sila Okay, kuha ang tresyor. Tresyor. Nandito na pala. Kutin mo. Gamot lang sayang. Saging. Okay. Itatago ko to. Ako kasi kasi piray pre. Dito natin ito. Okay.